Hello beautiful people! My name is Irish and welcome to my channel. For this video, I have for you guys a Makeup Revolution haul and first impression video. Yung Makeup Revolution, it's actually a drugstore product from the UK, and I believe mabibili lang siya through online stores both in Dubai, UAE, as well as the Philippines. Couple of weeks back, naghahanap kasi ako ng affordable makeup and napunta ako dun sa Glamacel. Glamacel is actually an online shop dito sa Dubai. So while browsing through their products, nakita ko yung Makeup Revolution and it looks very promising talaga. After that, I started to look for more information about the product at saka even mga reviews din. I've been watching some reviews. Kaya naman, when I found yung Tam Beauty na website, I gone through yung mga list of products nila kasi sobrang madami silang sale. Kaya kung gusto niyo malaman kung ano yung mga nabili kong products at kung ano yung first impression ko sa kanila, then please keep on watching. So, ito na yung package na dumating sa akin kanina. As you can see, hindi naman talaga ako maraming binili. Tipong tamang matry ko lang yung mga ibang items at saka ibang products nila. Tapos hindi ko rin naman kasi gustong mag-hoard ng maraming makeup kasi paano kung hindi ko naman magustuhan, sayang naman. As you can see, hindi impressive yung packaging nila. Considering na international shipment siya, so galing kasi talaga to ng UK. For me, dapat siguro parang naka-box siya. Kasi nakakatakot, parang makeup. Ngayon, it got me worried na ano na bang nangyari dun sa mga makeup. Baka may mga basag and all. So, for the packaging, not impressive. Probably 2 out of 5. It could have been better. Ganun. Open na natin siya. Naka-bubble wrap naman siya. Nararamdaman kong naka-bubble wrap naman yung mga item. Okay, so 1. Tapos, hinati siya into 2. So, open na muna natin to. Ito mas maliit. So, tingnan nyo. Basa. Hindi talaga maayos yung packaging. Yikes. Buti na lang, itong mga liquid products, sineparate talaga nila. So, ayan, may mga basa-basa siya. For the spray, I got myself itong oil control fixing spray. Hindi ko sure kung kita. And then, also this Aqua priming base. Ayan. Next, dito na ako excited, mixed emotions, excited, at saka natatakot kung anong nangyayari sa kanila. So first, ito, nag-order ako nung luxury powder, banana powder siya. Wala pa akong banana powder, meron akong translucent powder ng Coty Airspun at saka RCMA. So first time kong magkakaroon ng banana powder. Ayan. Okay, next is this Makeup Revolution Sun Kiss. It's a highlighter. So, malaki siya. Ito yung kamay ko. Ganyan siya. Okay. Magsaswatch lang ako ng isa. Check natin. Okay. Hindi siya ganun ka-pigmented. Pero kasi, for me personally, ayoko naman yung sobrang striking yung highlighter ko. Ayan siya. Nice. Nice yung color niya. Just enough para mag-shimmer siguro and all. Pag natatamaan siya ng light, sakto lang. Dito, 4 out of 5. Ayan, 4 out of 5. Okay, so next item. Okay, so ito I ordered lipstick. This is Chauffeur. In the color Chauffeur. Tapos, basta nice. Ganda ng packaging niya. Ganda ng packaging. Rose gold packaging siya. Oy! Tingin nyo guys. Pag-open ko, meron na siyang something sa tip. Pero okay na. Ito siya. Ito yung color niya. Tapos, pag inopen mo siya, nandun mo makikita yung nakalagay na Makeup Revolution. Ayan. Sana nakikita. Tapos, swipe na natin siya. Hindi maganda. Sobrang hindi sturdy yung niya, yung lipstick. Kasi nung nag-swipe akong ganyan, parang gumagalaw siya. Tapos, ilang swipe pa bago ko nakuha yung pigment. Pero ulitin ko ng isa lang. Ayan yung isa. Isang swatch.
So, light. Light sa coverage. Buildable siya though. Saka mo makikita yung color niya. Which is nice naman siya. Pinkish nude. Rating ko dito, 3 out of 5 siguro. Next, okay. So, I think may hype dito sa kanilang concealer. So, this is Makeup Revolution Conceal and Define. Ayan, bumili ako ng dalawa. I have the shade C2 and then C5. Ayan, C2 and C5. Kasi para daw siyang shape tape. C5. Ang ganda nung applicator niya. Ayan. Ayan yung C5. Maganda yung consistency niya. Not bad. Pati yung color niya. Color payoff. Ito yung darker. Parang mas moisturizing yung ano niya. Mas moisturizing yung texture niya. Next is itong C2. So, and I intend to use this para sa under eye highlight. Ganyan. Okay, so save yung applicator niya. And then next. Ito. So, mas light siya. Ayan, mas light. Ayan siya. So, yan yung difference ng coverage. So, this is C2 and then this is C5. So, mas lighter ito sa akin. Definitely, this is not my color. So, para lang siyang under eye highlight. And then this one is para i-conceal. Para maging concealer. Concealer. Ayan. Nice siya. I'll rate this one as 4. Based on the first impression, it's 4. 4.5. Ayan. I also ordered for the Makeup Revolution, the one contour stick. And wala pa akong contour stick. So, this will be my first contour stick ever. Packaging is okay. So, ito siya. O, diba? Madami naman siyang product. Let's see. Color. Maganda siya. Pag isang swatch mo pa lang siya, kita mo na. So, I think when you do your contour dito, isang swatch lang siya, okay na siya. And, blendable. Blendable naman siya. See? Kamay ko lang yung gamit ko and it blends well naman. Ayan. Nice. So, first impression rating ko dito, 4.5. I also have this Revolution blush. Diba sobrang niyang pink. I think nabili ko lang to for 1 pound. Tapos lang siya. Medyo mahirap ang pag open. Pero ito siya. Let's watch. 1 lang din. Pigmented siya, in fairness. Ayan siya. Ay, medyo nagbuo siya. Ayan. Pero okay yung color niya. Kung makikita nyo, ito yung bronzer ko, tapos ito yung blush. Wala siyang shimmer, which is yun yung gusto ko talaga. Hindi ako mahilig sa shimmer na blushes eh. So, I think, promising siya. Yeah. Nice yung color niya. Something that I can wear. Okay, this is 4. 4 over 5. Next is yung mascara nila. Actually, pwede na ako magawa ng makeup review. I think ang hindi ko lang nabili sa kanila for trial is wala akong nakitang foundation. So, I think yun lang yung kulang para pwede na ako makapag one makeup tutorial. Next. So, ito. Maganda yung wand niya. May pa ganun. So, maliliit yung bristles, which is nice. This is, amazing curve. I think it's waterproof. Alam ko waterproof to. Ay, shucks. Waterproof to eh. Packaging and all, first impression for. Next, I also bought this Duo Brow Definer. Tapos may precision tip siya. May kasama na rin siyang spoolie. And this is in the shade medium brown. So, let's see. Okay, so matte yung, maganda yung niya, maganda yung packaging niya. It's matte. It looks slick and sophisticated. Ayun, maganda. So, at the end is yung spoolie. Ayun yung spoolie. Okay naman. And then, the other side is yung, ayan, product. Reasonable enough naman yung product niya. And let's watch kung okay.
Ayan yung color niya. And I was impressed dun sa pag-swatch ko. Kasi magaan lang yung pag-swatch ko. Pero, yung color payoff niya ang ganda. Magiging favorite ko to. So, we'll definitely try. First impression, 5 siya sa akin. Next is, this is also an eyebrow shaping kit. Sa eyebrow pa din siya. First impression, hindi ko siya nagustuhan. Kasi madami na siyang gasgas. So, parang lumang item and all. Madami siyang gasgas. Maganda sana siya kasi color black, ganyan. So, it's in the shade medium dark. Ayan. So, meron na siyang kasamang brush at saka tweezers. May 4 pans siya. Meron na siyang 3 na powder eyebrow. And then, yung isa is yung wax. So, check natin. Ito. Ayan yung color. Hirap. Ang hirap palang mag-swatch. Ito yung medium. Ito yung dark. So, ayan. Hirap. Ayan siya. Sana makita. Ayan. Siguro rating ko dito first impression, 4 out of 5. So, yung last 2 items, yung mga eyeshadow palette na sobra akong excited na i-try. So, punta muna tayo dito sa first. Itong first palette is, hindi siya Makeup Revolution, pero sister company siya. It's by I Heart Makeup London and on Chocolate Elixir. Yung packaging niya, similar siya or dupe siya ng Too Faced, yung mga sweet chocolate or sweet something bonbons. Ayun. So, yun yung dupe niya. Pero, yung eyeshadow palette in itself, dupe daw siya ng Anastasia Modern Renaissance na palette. Eh, gusto ko talagang bilhin yun, kaya lang namamahala naman ako. Tapos, nung nanonood ako ng mga review, ng mga versus, like Anastasia versus this one, sabi niya sobrang, hindi mo na mapapansin yung difference nila. So, kaya ito na lang yung bilhin ko. Ayan. Ganda. So, meron siyang malaking mirror dito. Meron siyang malaking mirror. Ayan siya. Tapos, wala siyang name sa baba and all. Pero, meron siya nito. Kung ano yung mga colors niya. So, ganyan siya. Ganyan talaga siya. Ayan. So, meron coconut, icing, creme brulee, candy, bubblegum, sweet, latte, chestnut, at marami pang iba. So, ang importante sa lahat ay gawin natin siya ng swatch. Oh my God! Hala siya! Hindi ko masyadong dinidip yung hand ko ha. Pero, ayan. Hindi ko masyadong dinip, pero yung pigment niya sobra. Ang ganda niya. Exciting. First impression, 5 out of 5. Yung amoy pa niya, para siyang chocolate din talaga. Excited na akong gamitin siya. Ayan. Last but not the least is itong Makeup Revolution na Ultra Shadows palette ni Sophie X. Si Sophie X, isa siyang British na YouTuber. So, nakipag-collaborate si Makeup Revolution sa kanya. And sa lahat ng nakikita kong reviews, sobrang maganda. So, yan siya. So, naka-box pa siya. Tapos, nasa likod, yung mga colors ng eyeshadow. Ganda. Siya yung kahit nakikita mong bright yung colors niya, at some point wearable pa rin siya. Sana magamit ko talaga siya. May mga fall off yung iba, tapos may mga onting scratch for the items. So, I'll be swatching, dito naman. Dito ko siya ilalagay. I'll be swatching a couple. So, gusto ko yung green. And then, gusto ko to. Gusto ko to. Purple. Gusto ko to. Gusto ko to. So, ayan.
Ayan. Ayan siya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Kahit yung dito na light, maganda talaga siya in person. Sobra niyang pigmented. Pag isang pag isang swipe mong ganyan, pag nakita mo, ang pigmented talaga niya. Excited na akong gamitin to. So, I think, siguro yung packaging and all, 3.5 siya sa akin. Pero 5 yung color selection, at saka yung pigmentation niya, yung color payoff niya, 5 siya sa akin. So, ayun. Nice! Ayun, so yun na guys, that's it for my haul for today. Basically, yung intent lang talaga nito para ma-share ko sa inyo yung mga items na mabibili nyo sa Makeup Revolution. I will try to recreate a makeup tutorial with these products very very soon. I hope na enjoy niyo yung video na to as much as I do. If you like this video, be sure to give it a thumbs up. And please show some love by subscribing to my channel. I will upload more videos soon. So for now, Byers!